for today's vlog, nandito tayo ngayon sa LASIK Surgery Clinic kung saan after 6 months ng surgery natin, magpapa-follow up check-up tayo. So, since this is part naman nung binayaran natin, para makita kung successful nga talaga yung ginawa sa atin. So, today, kumustahan din natin si Doc Arman para magbigay ng tips and at the same time, kung may mga promos ba na pwede nilang ibigay sa atin dito. So, samahan niyo ako. So, tara, let's go. Straight? Okay. So, kamusta Mark? Ayos naman, Doc. So, After 6 months. After First 6 months, yes. nakabalik tayo dito sa may LASIK Surgery Clinic. Well, ako personally, Doc, napakasaya ko. Dahil, syempre, lessen yung pagsusot natin ng eyeglass. Yes, ako. At the same time, mas conveniently nagagawa ko na yung mga leisure na ginagawa ko. Yan. So, wala nang salamin, wala nang paggising mo, hinahanap yung salamin. And syempre, Doc, speaking of happiness, syempre gusto ko rin naman ma-take care yung mata ko. So, give us tips naman, Doc, kung paano ba siya aalagaan. Syempre, personally, naranasan ko yung malabo yung mata. Ngayon, talagang 20/20 vision ko. Gusto ko naman siyang alagaan ngayon. Ano ba yung mga mabibigay niyong tips sa akin? Okay. Dun sa reading, kahit hindi naman na smart sign, no? So, maganda yung lighting ng ano mo, no? At the back, no? So, laging nasa likod yung light. So, to lessen the eye strain, no? So, yun lang naman. At saka, pag lumalabas ka, pag mainit, the heavier the sun, dapat the heavier is your sunglass or yung smoke glass mo. So, better use quality sunglasses. So, ngayon, very common yung digital age, no? Ngayon, we are using PC, mga laptop, no? Mga iPad. So, meron kami tinatawag na 20-20-20 rule. Oh. Meaning, every 20 minutes na nagdi-digital computer, no, or any digital instrument, you pause for a minute, no? After 20 minutes, then look somewhere 20 feet away na comfortable ka, then try to blink 20 times, then go back to work. Parang nagre-rest ka. Or, you can do, instead of looking at 20 feet away, pwedeng yung eye yoga, yung tinasabi nilang eye yoga, na palming, with the use of palm. Alam mo yung ginaganon mo yung palm mo, then you put it around 30 seconds, ganyan. Parang pikit ka, then do the warm compress for 30 seconds. Pag hindi na warm, okay na yun. You can relax na. So, you can do that as often as you want. So, meron po palang mga exercise din para ma-relax yung mata. Actually, Oo. ngayon ko lang po talaga nalaman yung mga ganong klaseng exercise. So, at least mas makakatulong po sa atin na on how we can relax our eyes po. No? So, thank you for that advice, Doc. Pero syempre, sa mga katulad ko, Doc, sa mga gustong magpa-smart sight, or ng mga nagpa-smart sight na, ano po ba yung mga advantages na? Ang advantages ng mong smart sight is small incision. Okay, maliit lang siya. It's a grain of the rice. Yung tinanggal mo yung yung lenticule para mag-reshape yung cornea. Yes. So maliit na lang siya. Siya yung pinaka-latest no? With all the laser refractive surgery, siya yung pinaka-latest ngayon and advanced. So yun, small incision, less dry eye, fast healing. Okay, so in 2 weeks, pwede ka nang mag-swimming, not like the other LASIK surgery after a month pa. No? So, what else? So, you need to, upon screening, no, dapat mag-rest ka muna from, kung gusto nyo magpa-screen, no, we have free screening. Yes. You need to rest from contact lens about a week, no? So, tapos i-declare nyo rin yung mga medications nyo, Yes. no? Para makikita din dito ng ating mga staff. Madalas tinatanong sa akin, lalo na after my surgery. So, since 6 months na nga ngayon, unang-una, masakit po ba? Ako na makakasagot. Okay. Hindi siya masakit, pero the first day, yung after the surgery, medyo parang you feel na mas gugustuhin mo na madalas na nakapikit or matutulog. Pero after it, yung second day, parang
normal na. Yes. Normal na. Pero syempre, with caution tayo sa mga ganun. Pero the next day, medyo nakakabasa ka. Yes po, nakakabasa na. So, hindi siya masakit. So, sa mga kinakabahan, don't worry po, hindi po siya masakit. So, at the same time is magkano do. So, speaking of magkano, later on, bibigay namin yung mga promos nila. So, kanina natanong ko sa inyo Doc, kung magkano. So, give us idea and ano ba yung mga promos natin ngayon dito sa may LASIK Surgery Clinic. For the smart side, we have 35% off. And the smart LASIK, we have 30% off. And the standard LASIK is 30% off. And we have a special military offer sa PRK. Yeah, so sa mga naghahanap or nagbabalak na magpa-LASIK dito sa may LASIK Surgery Clinic, avail nyo na yung mga promos natin habang available pa sila. Start your journey toward freedom from wearing eyeglasses and contact lenses. Get your free LASIK comprehensive eye screening at the LASIK Surgery Clinic today. We are open from Mondays to Saturdays, 8 a.m. to 5 p.m. We are located at Angeles University Foundation Medical Center here in Angeles City, Pampanga. Call 0922-825-2020 to book your appointment now. So that's it guys, done with our check-up or follow-up check-up with Doc Arman. So talagang until now, 2020 pa rin tayo. So personally, napakasaya ko dahil iba yung feeling na 2020 tayo. So that's it guys. So nga pala, sa mga taga-Baguio dyan, so the LASIK Surgery Clinic Baguio branch is having their anniversary this July. So sa mga magpapa-LASIK dyan sa Baguio or sa mga taga-Baguio, meron kayong less 2,000 pesos sa mga gagawin sa inyo. So kung kayo na naghahanap ng kasagutan sa mga malalabo nyong mata, this is it. The LASIK Surgery Clinic is available and it's located dito sa may Angeles City University Foundation, second floor. Yan. So that's it guys. Thank you for watching. If you like this video, please give it a thumbs up. Share it with your friends and hope to see you on our next video. Thank you for watching. We're in Pampanga. Until our next discovery, peace out.